Direktang pagbili ng BJMP Region 1 ng produkto mula sa mga salt producer pinagtibay. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Pinagtibay ang direktang pagbili ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Region 1 ng produkto mula sa mga salt producers sa pamamagitan ng nalalapit na Memorandum of Understanding sa Department of Trade and Industry Region 1. Noong Disyembre 5, nagsagawa ng paunang dialogue ang DTA Region 1 at BJMP upang tapusin ang mga detalye ng partnership. Layunin ng kolaborasyong ito na suportahan at mapanatili ang market access para sa mga salt producers sa Region 1 sa pamamagitan ng pag-ugnay ng kanilang produkto sa mga pangangailangan ng BJMP facilities, kasabay ng pagtitiyak ng kalidad, sustainability at pagsunod sa pamantayan ng gobyerno. Ang inisyatiba ay nakabatay sa Republic Act No. 11895 o Philippine Salt Industry Revitalization Act na nagtataguyod ng promosyon at modernisasyon ng salt industry at sa Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Program na nagpapalakas ng interagency support para sa mga community-based producers. Nakaschedule ang ceremonial signing ng kasunduan sa Disyembre 15 sa BJMP Regional Office 1 bilang hakbang para sa pagpapalakas at tuloy-tuloy na pagunlad ng lokal na salt makers sa Ilocos Region. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.